Ang gamit po nating temperature controller ay XHW3001. Itong arrow up, ito po yung minimum heat po natin na 37.2. Itong arrow down, ito po yung maximum heat po natin na 37.8. Yun po ang magiging temperature po natin ng itlog ng manok. Kasi yun po ang i-incubate po natin mamaya. Ilong press po natin at hintayin po natin mag-blink. Ayan, iseset na po natin ng 37.2. Ayan po, nakaset na po ng 37.2 ng minimum heat. Dito naman po tayo sa maximum heat dito po sa arrow down. Seset po natin ng 37.2 ay 37.8. Ayan, nakaset na po siya. Hintayin po natin ha. Yan po yung pan natin. Tinapat ko po dito sa valve para direktang magkakalat ng init dito sa loob ng incubator. Itong fan po natin ay 12 volts. Nabili ko po sa Shopee ng 30 pesos. Ito po ay second hand lang po yung nagamit na po. Itong valve po ay 40 watts po. Pwede rin po sa 25 watts pero matagal po mag-ipon ng init sa loob ng incubator. Dapat po itong sensor po natin dito lang po sa loob ng incubator. Huwag po nating tatanggalin o ilalabas. Ang susunod naman po natin gagawin ay magsasalang na po tayo ng itlog. Yung mga iba po hindi ko na po nilagyan ng 7. Dapat araw-araw po baliktarin po natin tong itlog mula 7 AM, 12 PM at 7 PM. 1 hanggang 18 days po. Kung nag-incubate po ako, nililista ko po sa kalendaryo. Halimbawa po ito, 7, ito yung date na nagsimula po akong magpapisa ng itlog. Magbibilang po tayo ng 21 days. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Itong 20, itong 27, ito po yung start na mag-hatch yung itlog. Ito namang 28, ito yung 21 days na. Ito yung final na mag-hatch po yung itlog. Ito po yung temperature hygrometer para masukat po natin yung humidity sa loob ng incubator. Ilalagay po natin dito. Dito na lang. Ayan.